Tara na ba, Ak? Kahit anong gusto mo, sagot ko. Kumbaga mata uray ko ba ito lang, mabalinay. Huwag kang mag-alala ba, Ak? Kahit ano, bibilhan kita. Dino ba nga tindahan ti papananta? Basta sumunod ka lang sa akin ba, Ak? Sige, tara. Ajay, girlfriend ni best friend ko aja. Apay kaduan na ni Baak. Tara, tawid na tayo. Tara na, wala nang sasakyan. Tignan mo muna bago ka tumawid. May nagmamahal pa sa'yo. Ayaw ko kasing may mangyaring masama sa'yo. Kaya hinawakan kita. Hoy, Mercedes, pag dilibre ka ba, uuwi na ako. Ano ba yan? Akala ko pa naman narinig niya lahat ng mga sinabi ko. Hintayin mo ako! Tara na ba, Ak? Kahit anong gusto mo, sagot ko. Kumbaga mata uray ko ba ito lang, mabalinay. Huwag ka mag-alala ba, Ak? Kahit ano, bibilhan ko na. Sana Manda ka ba? Bitag talaga teklog mo. Apay, yung mangyayari ng best friend ko. Best friend! Best friend! Best friend! Best friend! Best friend! Bye! Apay, best friend? Nagsasangit ka, best friend? Mati mo siguro kita best friend. Mati kita mo siguro. Apay, nasasangit ang best friend? Mercedes ka best friend. Pagod katawa ka best friend. Nakita ko na Mercedes mo, best friend. Ikaduha na kinibaak. Ukis sa bang best friend. Hindi ka pa eksarte, pasubsuban kan. Sorry mata, best friend. Happy na lang gamin. Basta makikita ka happy yung girlfriend mo. Best friend, mabalay, mas ka pa lang dito. Baka sikat ipagpupututang. Best friend. Best friend. Ang kakayang ibate. Lalo na ito problema. Diba? Nag-best friend ta. Best friend. Nabayag ta nag-best friend na ya. Best friend. Kamam muna ko niya, best friend. Best friend. Kamam mo ka mo lang, diba? Best friend. Nadati problema. Bagbagak mo lang kanyang, diba? Best friend. Nadati problema. Bagbagan mo lang kanyak, diba? Okay. Best friend. Total, nakatinak mo din nam. Tulungan ka ta problema ang best friend. May tulong mo kanya best friend. Madi na magkat kanya Mercedes discount. Bayan pa lang nga best friend. Di importante, ato'y pala pinagsangit mo ti problemahin ta. Ato'y pala ti solusyonan ta. Kasi naurong therapy ta best friend. Kadating gawi a best friend.
Ready ka, best friend? Wait a minute! Huwag mo maaminin! Kulang pa yata sa hangit mo, best friend. Huwag mo maminin. Tsaka tutulatin. Diba, best Sige, my best friend! Hindi kaya mga pagdalo sa atin. Nakikinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumgamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ko ata. Ito mangkin nga grasa. Magaling mo lang ang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Nanay, nagdalos sa kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Sabi ni, nagdalos ni. Terus ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato eh. Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagkalas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo nga lang is nakadagrasa na ah. Kita mo na. Pagagatangan nga ikasta. Yung TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ng gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Ang gurdura ito mga raw ta gamitin mo di ka din ah. GR4 degree sir. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos ni. nagkinis na rin na eh.